Hey, what's up mga Sano? Welcome aboard to my YouTube channel again. Lagi kong sinasabi sa inyo na I know na masaya tayo ngayon kasi panibagong buhay at araw na naman ang binigay sa atin ni Lord. And for this vlog mga Sano ay papakita ko sa inyo. Bali, continuation po ito ng unang video ko tungkol sa air cooler. Kung pagtanggal namin ng air cooler. Tapos ngayon, papakita ko sa inyo kung paano kami maglinis ng aming air cooler tube. So, sana po ay may matutunan kayong konti mga Sano. At huwag na natin patagalin pa ang video na ito. And let's go!
And yun po mga Sano, nakita nyo na ang video kung paano namin linisin at i-recondition ang air cooler. So, sana po ay may natutunan kayong konti man lang. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutang mag-subscribe. Hit the notification bell para updated ka palagi sa aking mga videos. At please Sano, masuportahan niyo po ako. Kahit paunti-unti lang, tuloy-tuloy po tayo para mas marami pa tayong matulungan nga Sano. So, hanggang dito na lang po ang video na ito Sano. Mag-ingat po tayo palagi sa ating trabaho. Magdasal po tayo palagi para sa ating kaligtasan. Lagi niyong tandaan, as I always said, God is good all the time.